Hello guys, it's me again, MJ Tan, and welcome back sa aking channel. At kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, make sure na nakasubscribe ka at i-click mo notification bell para lagi kang updated. Nabubulol sa sariling intro. Nabubulol ka, girl. Today's video ay ako ay gagawa na naman ng panibagong review na naman, at ito'y nakakatuwa dahil ito talaga yung review na talagang pina-review na, no? Parang pina-review na talaga ni teacher. So, pina-review talaga na to, no? So, ako ay nagpapasalamat kay John the Diva. Alam mo na yan, kapatid, kung ano yon. So, mag-subscribe kayo kay John Herdrick Horca. So, lalagay ko na lang yung link niya sa baba kung malalagay ko. Or lalagay ko dyan yung kanyang YouTube channel dahil alam mo na yun ba yan? Dami ko chika. Sure. So yun, thank you so much pala kay Miss Joanne Rojas for sending this product na aking i-review for today. So ito na ngayon siya, sis. Ayan, ang kanilang South Girl Skin Expert Renewal Set. So, ang kanilang rejuvenating. So, pwede na rin natin siyang tawaging SG. Mas maikli yung tawag, no? So, South Girl siya. So, ako sa tingin ko kung bakit siya South Girl, hindi ako sure, pero ako lang yung nag-isip nito. Isip-isip ko lang to, sis. Embento ko lang. So, sa tingin ko kung bakit South Girl yung kanilang pinangal. Nagwawala yung kapitbahay, sis. Ano ba yan? Ano ba? Mga store po talaga sa vlog yung mga kapitbahay. Ano ba naman yan? So, kung bakit South Girl, sa tingin ko kung bakit South Girl yung pinangalan nila. Kasi alam niyo naman yung mga taga South Korea, yung mga Korean yan, yung mga Korean artist dyan, mga K-pop channel, yung chuchu, talagang alam mo talaga yung mga skin nila talaga is sobrang healthy. Sobrang, alam mo yun, ang kinis-kinis talaga, no? Parang wala kang makitang pimples, no? Parang wala kang makitang sumpa sa kanilang pagmumukha talaga. Alam mo yun, talagang healthy talaga yung skin nila at sobrang kinis talaga. No? Parang, alam mo yun, parang kang nananalamin sa kanilang pagmumukha, no? Sa kanilang skin. So, siguro kaya South Girl. Kasi South Korea, mga ganong level. Ito kasi, South Girls. Gusto ko maging part ng isang South Girl kasi gusto ko maging glass skin. Ganun. Pinagsasabi mo, Joy, matulog ka na. So, yan. So, ito yung kanilang set. So, ito yung kanilang packaging. Base sa packaging, meron siyang transparent na foil dito sa harap. So, makikita mo na agad yung product. So, base sa aking pagtingin sa kanyang packaging is sa halagang 180 pesos lang te. Sa halagang 180 pesos. So, hindi mo na rin masasabi na 180 lang yung bili ko dito. Pero yung packaging talaga panalo. Sobrang simple lang, pero alam mo yun, ang ganda nung packaging. Yung karton pa lang, no? Parang hindi tinipid, no? Binonggahan. Mga level niya, mga 300 ganun. Mga 350 ganun. Yung packaging niya, yung karton. Sa karton pa lang, ha? Sure. So, yan. So, dito naman sa gilid muna tayo. So, nakalagay dito yung kanilang disclaimer. Disclaimer nila dito, this seller of this item is not a dermatologist nor an expert in skincare. We aim to provide the best-selling beauty products in the market. We are not familiar with buyer's skin type, history, or skin sensitivity. We are not liable for any negative or damaging result that may be obtained by proper or improper use of this product of any person. So, yun nga, disclaimer na yun. Ako din kasi kung ako rin, kung maglalabas din ako ng product na ganito, ganun din sasabihin ko. Kasi hindi ko naman talaga alam kahit sino sa inyo, hindi ko rin alam po ano yung mga skin type nyo. 'Di ba? Maaring ako is oily skin, ganyan, or combination, ganyan, or ikaw dry skin ka, ganyan, is i-effect na agad to. Lagi ko sinasabi, pag nagre-review ako ng isang product, hindi porket yung epekto sa akin is i-epekto din sa'yo. Or i-epekto sa'yo, hindi i-epekto sa akin. Ganun. Kasi magkakaiba nga tayo ng skin type, magkakaiba tayo ng balat, diba? Ano kita, kambal? Korehas tayo. Ganun. So, syempre, magkakaiba tayo ng skin type. Kaya, tayo talagang mga babae is mahilig tayo mag-explore, diba? Mahilig tayo mag-try ng ganito. Di porket sinabi ng kaibigan niya, ay, alam mo, effective sa akin to, try mo to. Hindi ibig sabihin ng sinabi kong effective sa'yo,
effective sa akin is effective din sa'yo, diba? So, syempre, ikaw din is magta-try ka pa rin, magta-try hanggang sa mahanap mo yung product na para sa'yo. So, hindi naman, di porkit unang try mo, ayan agad yung para sa'yo, diba? Parang sa love. Hindi porkit yan siya dumating sa buhay mo, hindi naman na siya na talaga yung para sa'yo, diba? Hindi naman ganoon agad. So, syempre, meron ka munang pagdadaanan na masasakit, ganyan. Pagdadaanan ng mga failure, mga ganyang pagkakamali. Kaya, magta-try ka ulit ng iba. Diba, ganun? Parang ganun din yung mga ganito, yung mga rejuvenating set, kung ano man, yung mga kagaya ng tinatry ko, mga Glutalife, ganyan, mga slimming product, hindi ibig sabihin effective sa akin, is effective din sa'yo. So, magta-try ka lang na magta-try hanggat sa mahanap mo yung para sa'yo. Humugot, sister. So, yun nga yung kanilang disclaimer. And then, dito sa kabilang side, so, nagtataka ako dito sa kabilang side is nakalagay dito yung manufacturing date and expiration date. Pero wala talaga nakalagay sis. Oh. Wala talagang nakalagay. So, nagtataka ako. So, baka yung each product is meron silang expiration date. Hindi natin alarm. And then, sa likod is yung how to use. Ayan. So, yan. So, bubuksan na natin siya. Ayan na siya. So, first, so, kunin natin muna yung ito. Kung ano lang yung makuha ko, yun na muna. So, ito yung kanilang toner. Sana nagpo-focus, diba? So, ayan ang kanilang toner. So, ayan. So, sobrang simple lang ng kanilang packaging, no? Hindi na nila binonggahan. So, pero sa halagang 180 pesos, okay na rin yung ganito lang kasimpleng packaging. So, dito nakalagay is Renewal Toner. So, nakalagay din dito is 60 ml siya. And then, sa likod, nakalagay yung ingredients or yung paano nyo din siya gamitin. And then, yun. Wala siyang expiration date na nakalagay. So, ano yun? So, ayan. Ayan ang kanilang toner. And then, next naman is ito. Kung ano lang makuha ko So, next naman itong kanilang Sun Protect Cream. So, ayan. Sun Protect Cream. Sobrang simple lang talaga ng packaging nila. Ayan. Ayan. So, ilang SPF to? Walang nakalagay. Wait lang. I think nandito yan sa box. Yun, nakalagay SPF 60. SPF 60 ang kanilang sunblock. Ayan. Then next is, ito syempre night cream. Alam nyo na yan. Night cream. Itong kanilang night cream. Ayan. 10 grams din ito. So, ayan. Sana nakikita nyo, no? Ayan. So, sobrang simple lang talaga ng packaging niya. And then next, ang kanilang Kojic soap, ang kanilang Kojic whitening soap. Ayan. Sobrang orange, oh. Sobrang orange na orange yung kulay niya. Then, yun. So, i-explain ko sa inyo yung pagkasunod-sunod. Kasi yung iba sa inyo, alam ko hindi pa talaga nakakatry ng mga rejuvenating set. So, ituturo ko na lang kung paano talaga yung gagawin. No. So, first, syempre, yung sabon ang kanyang step 1. So, maghihilamos kayo using this. So, nakalagay dito, Kojic Whitening Soap used in the morning and night. So, mag-rejuve kayo ng morning, gagamitin nyo to, and then sa night. And then, nakalagay din dito sa, binabasa ko dito nakalagay din dito na, pag nilagay nyo sa face, diba, gano'n nyo sa face nyo, sinabon nyo, leave nyo siya ng at least 2 to 3 minutes para lang ma-absorb ng face nyo yung pinaka-soap. And then, after nyong maiwan siya ng 2 to 3 minutes, is babanlawan nyo siya. And then, pag binanlawan nyo siya, syempre, kailangan patuyuin nyo rin siya, no, pag nabanlawan nyo. So, ako, sabi kasi dito is gumamit ka ng clean towel. Pero ako kasi hindi ko prefer yung towel. Mas gusto ko na tissue lang. Mga simpleng tissue lang, mga ganyan. Tissue lang. Kasi ayoko ng towel. Kasi mamaya yung towel pala is nalaglag na pala dyan sa lapag, nalaglag na kung saan, di mo alam kung sino na humawak ng towel mo or ano man ng bacteria and kumapit doon is hindi mo din alam, kaya hindi ka sure talaga, kaya mas gusto ko tissue talaga. Tsaka yung towel, syempre nilaban mo yan, may detergent kang ginamit dyan, syempre may chemical na yan, so didikit sa face mo, so ayoko nun.
Yun. Next is, pagkatapos mo magsabon, syempre, alam nyo na yan. Ayan. Ang kanilang Renewal Toner. Ayan. Ito ang step 2. So, pag maglalagay kayo nito, make sure na dapat ang gamitin nyo is bulak talaga. Ako kasi wala pa rin ako. Hindi pa rin ako nakakabili nung circle na cotton pads. Ang nandito pa rin ako, ang meron pa rin ako dito is yung normal pa rin na bulak na mumurahin, ganun. Yung mga nabibili dyan sa tindahan na tag 5 piso lang, ganun. Ganun lang. So, yun. So, pag ginamit nyo yun, make sure na 2 to 3 drops lang ang iaano nyo sa inyong bulak. So, hindi ko pa to naamoy. Ano ba amoy nito? Lasang toner. Amoy toner. Ayan. Okay naman. Then, ang kulay niya is kulay yellow. Nakikita nyo ba? Kulay yellow. Kulay yellow ang kulay ng toner. Then, next is, pag morning nyo gagamitin, syempre ang gagamitin nyo is sunblock, no? So, pag morning kayo maglalagay, sunblock yung gagamitin nyo, which is itong Sun Protect. So, ayan. Sunblock to? Bakit kulay pink? Kulay pink, oh. Nakikita ko kasi kulay pink siya. Sis, bakit kulay pink? Wait, hindi ko mabuksan. Ayan. Ayan, oh. Kulay pink siya, sis. Ayan, nakikita nyo, diba? Kulay pink siya. Ay, ang bango. Ang bango niya. Amoy nyo, char. Ayan, ito yung sunblock. So, gabi ngayon, hindi ito yung gagamitin ko. Then, next is, ito. Pag gabi, ito yung gagamitin nyo, itong night cream. So, open natin siya, sis. Hindi ko pa nga nabubuksan, inaamoy ko na. Ito. Kulay yellow siya. Mas mabango yung sunblock. Ayan, kulay yellow siya. So, ayan yung step 3. Itong step 3, kung gabi night cream, kung umaga is sunblock ang gagamitin nyo. So, yan. So, ngayon is gabi. So, pang-gabi yung gagawin ko. Night cream ang gagamitin ko. So, ipapakita ko yan sa inyo. Natapos ko ng banlawan ng aking face.
Ayan. So, nung after kong banlawan, di ba, 2 to 3 minutes. So, 2 minutes lang yung ginawa ko na ini-stay ko yung sabon sa face. Medyo mahapdi siya. May lumilipad-lipad. Medyo mahapdi siya. So, natural lang siguro yun. Siyempre, sabon yun talaga. Siya Herdrick yun, di ba? So, medyo mahapdi siya. Ayan. Ayan ang aking face. After kong magbanlaw. Nag-glow ba? Sure! Agad-agad. So, yun. Ang step 2 natin naman is natapos na tayo sa pagsasabon ng ating face. Ang ating step 2 is ang toner. So, itong toner. So, pag kayo ay maglalagay ng toner, make sure na 2 to 3 drops. 2 to 3 drops lang. Bubul pa 2 to 3 drops. So, unang drop. Pangalawa. Pangatlo. Huwag yung basang-basa yung bulak nyo kasi pangit naman yung sobrang basa. And then ito, pag kayo ay mag-a-apply ng toner, make sure na iisa lang yung direction niya, no? Upward lang, pataas. Ayan. Pataas lang. At huwag nyo nang dadaanan. Pag nadaanan nyo na, huwag nyo na ulit dadaanan. Isang daan lang. Ayan. Then dito, pag ganyan na yan dyan. Then dito, pataas ulit. Huwag nyo kayo din ng ganun ha. Dahan-dahan lang. Ayan. Ayan. And then next is step 3. Dahil ngayon ay gabi, so ang gagamitin ko is itong kanilang night renewal. So ayan. Night renewal. Ayan. So, ito din is konting-konti lang din yung ilalagay nyo. Huwag yung damihan. So, dito lang kukuha sa takip. So, ayan. Kukuha tayo ng konti. Ayan. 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 Dito. Ayan. Then, yun din. Pataas lang. Yung konting natira, lagay nyo sa neck. Ayan. So, ayan na yung nagawa ko, yung ating pag-a-apply, no? So, ito po is, ginawa ko lang, tiray ko lang siya today, and then tomorrow ko na umpisahan yung 7 days ng paggamit ko ng South Girl. Disclaimer lang guys, itong video na to is for unboxing and first impression review nitong South Girl Skin Renewal Set. Kasi ngayong araw na to, isa sa isang beses ko lang siya gagamitin. Syempre gabi na, no? So bukas na natin gagawin yung 7 days. So bukas natin sisimulan yung 7 days. So bukas ang ating day 1 ng paggamit nito, no? So not counted yung paggamit natin, no? Ngayong araw na to. Kaya bukas na lang yung first day natin, and then i-share ko yan sa inyo yung 7 days na paggamit ko nito kasi sabi nila in just 7 days lang daw is may kita mo na yung result. So make sure na nakasubscribe kayo sa akin at na-click nyo ang notification bell para ma-notify kayo pag nag-upload na ako na aking 7 days na using nito. So yun, thank you so much po pala ulit kay Miss Joanne Rojas. So ilalagay ko ang kanilang Shopee account sa baba. So, dyan sa baba yun. So, yun lang. Bye!